disiplina at pagkikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Malikliksin agaw na Miyerkules Pangasinan, Dagupan. Wadyalaso Saray Balitan Matua. SBM sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matua biya ipasabi na say lawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tayo technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Ontan tamat ng Jail Franz Kayabyab. Tama ba yung pronouncement ko ng pangalan mo, Jail? Okay. Agaw natan na Miyerkules sa tatang tanagagik pet sa 24 la. At sa bulan na Hunyo at taon 2026. Antayo at tatang tanagagik. Ang gaman unya so kipapasi panahon tayo lapod sa bagyon si Francisco. Ha? At agni na pulpultot at liknaan nasaray Pilipino imay agawa ya insidente ditan at Tacloban City. Ya taluran kalanguran estudyante so naandi ay bilay. Amay sakoy imposta to'y bilay to, kalamor, ni salbalabat, irami kaparaturan estudyante, ya nanak na nabala say bilibilin to, sara may kaklase to, wag nyo na akong
bantayan. Total tinamaan na ako ng baril, kwanto. Ang tatulay, talagang ipatito man. So, impakak na to. At sa bilintod sa may kaparato ng estudyante, run for safety. Batik kila. Piyan ni salbayo nila man yung kwanto, kalamor. Kaya sa may bahay ito, agto na ako iman so agawad sa may aputo. Kaya sa imbaga to, aganayari, aganayari ang gapoy na dusa. At sikara, kwanto? Natan, say update tayo tatong tanagagig at satan so agawan insidente inkulong dala. Nagsampa na po ang Philippine National Police ng mga kasong kriminal laban po doon sa 15 years old na suspect na sangkot sa insidente ng pamamaril sa San Jose National High School sa Tacloban City. Sa isinagawang inquest proceedings sa bulwagan ng Katarungan sa Tacloban City kagabi, sinampa laban sa minor de edad ang 3 counts of murder, 3 counts of frustrated murder, at multiple counts of serious physical injuries. Talura. So arapon ton kaso atatong tanagagik with multiple counts ni. Sa kasalukuyan, ang mga reklamong kriminal ay sumasailalim pa sa assessment at evaluation ng prosecutor's office upang matukoy kung may sapat na basihan sa korte. Jadjad pa kanang nung kumat atatong tanagagik, taunungad sa report, base matlat sa may conversation dari duwarang suspect at sa may cellphone, talaga nung nanungnang mo, walay discernment. Antada, so sa may juvenile system, juvenile law system tayo bansa tayong Pilipinas, ang taday, ang kapoy, wala silang pananagutan, aware sila na at their age, they cannot be criminally prosecuted. Ang tada, so they acted with discernment. Plus the fact, of course, May 1 pa pala ito pinaplano. Yun lang, nakita lang natin sa pinakita mga balita na nakaplano na pala, tapos alam nila yung kanilang gagawin, talagang nakaplano sila. Yun namang 14 years old na suspect, nasa kustodiya pa rin po ng City Social Welfare and Development Office at sumasailalim o sasailalim sa naangkop na intervention program. Ang masaklap, wala itong criminal liability alinsunod sa Republic Act No. 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. Batay sa resulta ng paraffin test, nagpositibo sa gunpowder nitrates ang kanang kamay ng 2 minor de edad. Nagpositibo rin ang baril na ginamit sa insidente na nagpapakitang ito ay pinaputok. Ayon sa pulisya, wala na silang maibibigay na karagdagang detalye hinggil sa usad ng kaso dahil nasa jurisdiction na ito ng prosecutor's office para sa kaukulang pagproseso at pagresolba. Kanya natatang tanagagik sa maksilya pantutungtungan danatan ng social media. Pati saray kabyangan na PNP natatang tanagagik at siya Abuloy Lara sa may edad na sa may may pakasangkot, may age of criminal responsibility. Payag po, suportado po ng PNP ang pagbaba ng age of criminal responsibility sa 12 years old. Si katutan ang putang-putang yapan tutungtungan natin at social media. Wala raingan so saray reactions singasay kwantuyay ng Lenny Manait Baltak Deloso. Agree ako sa 10 years old kasi mga bata ngayon 9 years old pa lang marunong nang naninita ng mga kaklase kwanto. Sa kwanto mat bala yay susakay si Linyam Nadlor. Nayarin Roldan so ngarantuya sa kwanto, should it be really the law or should it be the parents' responsibility?
Do we really raise children to be criminals or should we raise them knowing what a crime is, kwantuman? Ha? Sa kwantuman niya ay 10, hindi 12, kwanto. Gabay ton ilagsab ni 10. Ha? Sa kwantuman ng Josepher Nipales Viaje. Yes, this is so alarming. I agree to this proposal because most of the young age are very aggressive. We are not safe in everywhere. Most of the young are involved in the crimes nowadays. No proper counseling from the head or eldest, and we need a positive discipline. Lack of wisdom. Kwanto. Sa kwantumat ng Merla Digal Estrada, basang ko sa reaction sa ating tanagagi ka, for heinous crimes, it must be. They must be held accountable for their actions or else it would become an excuse to just easily commit crimes, kwantumat. May punto naman siya. Okay? Considering the fact na batay sa mga ulat, they acted with discernment agaon tating tanagagi. Okay. Sabi naman ni Basco Lisandra, it is much better to have a scientific basis and licensed professionals to study the problem of children in conflict with the law before proposing something. By nature, the human brain is biased. Therefore, the government should look into scientific-based policy, especially about children, kwantuman. Yamat balatay. Sa kwanto ng like powers. Yes, matatalino na at aware na ang mga kabataan ngayon sa kung ano ang tama at mali at para sila magkaroon ng takot. Kasi marami na tayong batas protecting these minors kasi. At aware din po sila sa kanilang mga karapatan. Sabi naman ni Hirap Pilipinas, agreed. Pero siguro dapat ihiwalay sila sa mga adult if ever na makukulong kasi based on what I've noticed, hindi lahat ng nasa priso ay nagsisisi. What if habang nasa priso yung mga bata is mas matuto pa sila namang sa mga maling gawain sa loob? Imbes na tulungan silang mag-reflect sa nagawang kasalanan, baka mas lumalalang kwantuman. Yes, of course. There are incidents in the past na yung mga ibang hardened criminals, bata pa lang nakakulong na. At dahil sa kanilang pagkakakulong at na-mix with the other adults na convicted with crimes, ay nagiging criminal na rin yung puso't isipan nila. Sabi naman ni Carmina, I think it would be better to lower the age for assessing discernment rather than lowering the age for criminal liability, kwantuman. As the current law states that minors above 15 but below 18 may be held criminally liable if it is proven that they acted with discernment, while those aged 15 and below are generally exempt from criminal liability and do not require any discernment assessment. Therefore, the age for discernment assessment should be lowered. Minors below 15 should not be automatically exempted from this, kwanto. Si katumatan susamay from criminal liability or criminal responsibility without being assessed to determine whether they truly understood what they were doing. In this way, kwanto, it will be a more balanced and just system that considers both the protection of minors and the rights of victims seeking justice. So si Kararay, so saramay nando naman opinion na tatin tanagagik. In fact, even during the time of the presidency of the then former President Rodrigo Roa Duterte, at nabigyan na po niya ng pansin ito, lalo nung pinasa po yung batas na yan, authored by then Senador and currently incumbent Senator Kiko Pangilinan. Actually, ganito po yung naging reaction po dyan ni former President Tatay Digong. Pakinggan po natin. 15 years old, papasok ka ng bahay,
sasaksakin ka, patayin ka, tapos kunin mo yung kinuha yung pera. Pagdating doon sa stasyon, sabihin ng police, report ng recorded, go where you want. That increase the number of crime tenfold. May isang senador, Pangilinan. Noon, below 8, no criminal liability yan. Below 9 rather. I'm sorry, below 9. Above 9, under 12, tignan ng fiscal o ano, if there is really malice or a violent character. Noon, 12 hanggang 16, apply na yung law. Pero usually, yung bata talagang nire-release. Here comes Pangilinan. No? You know what the guy did? Yung problema natin ngayon. Yung mga hold-upper, yun yung nakikita ninyo noon na sa Dewey Boulevard. Nakikita ninyo nag-snatch, takbo dito, takbo doon, nakukuha sa camera. And do you know, I said, why they are so bold to do that, daring? Because they have been previously, sa experience nila, under the Pangilinan law. Hindi ka makulong. Piskal na ako noon. Sabi ko, napakagago mo. And the Congress that went along with it. Yung mga abogado, tanungin ko siyang buhay pa man kayo. Yung members of the Congress, hindi pa ninyo binasa ng gusto yan. Kaya doon nagsimula ang pulis na magsabi, may no yan, mo yan. Even before Atatang Tanagagik pumasa yung batas na yan, andyan na po yung hindi pagsang-ayon ni Pangulong former President Rodrigo Roa Duterte because binase niya sa kanyang experience as a prosecutor at Atatang Tanagagik. Actually, marami ngang nagtatanong ngayon, Sarian Kaplusan, are we really safe? Safe na ba tayo talaga? Kasi if you can remember, wala man susamay imbalikas to ng DILG Secretary John Vic Rimulya at Atatang Tanagagik ya sa ibabaga to diman at sa may posto at limagsab ko no with by 80% so krimen advansan Pilipinas. Ya sa kwanto dati takot tayong umuwi. Ngayon pinagmamalaki natin kwanto na mas ligtas na ang ating komunidad. Naramdam na ng taong bayan na mas ligtas na ang Pilipinas. Kaya ang tanong ngayon sa mga nangyayari involving even young people, by the way, Dagupan City National High School at dyan sa may gagawin tanatan ya pinaigting na kampanya para sa seguridad ng kanilang mga estudyante, lalong-lalo na sa senior high school, dito na Dagupan City National High School, ninungyay. So, resulta, nasa may ginawa ng inspection at sarate bagpak na sa Ragugaw. Kasunod ng nangyaring brutal na insidente na yan, na pamamaril sa Tacloban City at Dagupan City National High School. Remember, may history na rin po ang Dagupan City National High School, na mga ganitong insidente involving mga estudyante. Di ba lately may namatay dyan estudyante sa loob mismo ng paaralan. Mabuti na lang nag-iingat ngayon yung eskwelahan na ito. Pero kahit nag-ano kaingat, maong labat at Atatang Tanagagik ni wala ni resansyan mga awit na pocket knife, mga knuckles, antay mga knuckles, ay may isulong dadlimada, yan o may punitian na ra, si katuy usaranda, bakal po yan, masakit po yan. At meron ding mga vape na nakuha sa kanilang mga
bag. So maganda po yan na kampanya. Kaya kailangan po nating huwag magpakampante at atong tanagagig. At sa tanya kampanya para masiguro na ligtas yung mga mag-aaral po natin sa mga eskwelahan na yan. Pero sa kwandamat, wala matso reaction dyan at atong tanagagig. Bago tayo tumalon sa ipapakulong na natin ang mga minor de edad na ito, silipin muna natin kung saan nag-uugat ang problema. Ako gusto ko yan. Dapat may kampanya ang ating gobyerno na alamin kung saan nag-uugat ang problema. Dahil palagay ko, malawak ang problema, ang ugat niyan. Ganon pa man, let's hear yung kanyang legal opinion, legal views na Attorney Regal Oliva ni Paakarad Saraya at atong tanagagig. By the way, before that, ni wala ni Jais in pawitdad si katayo na General Harris Fama, security measures versus deadly weapons sa school premises. Ayan. Malara may programa to. Iaing kinto jay. Dapat layered approach kwanto. Express to so opinion to an experience to as a law enforcer. Hindi lang gate guard from perimeter to classroom. Wala may tatawagan tong tapat. May tapat is prevention and detection para hindi na makapasok ang armas. So dapat magkaroon ng single point of entry. Dito at City High, pigara single point. May single point of entry para sa senior high pero manabay tan kasi senior high tan may high school eh. Okay? Sa kwento ng General Harris Fama, sarado lahat ng side gates during class hours. Isang gate lang for students, isang gate for visitors. Dapat i-implement din yung ID plus uniform policy. No ID, no entry. Individual or random checking ng bag sa gate. Dapat magkaroon din ng visitor management system. Lahat ng bisita mag-logbook plus surrender ID plus escort. Bawal mag-ikot mag-isa. Dapat scheduled deliveries only. Yung mga courier, vendors sa specific time lang with inspection. Yan Dapat meron ding screening technology. Walk-through manual metal detectors na ginagawa ngayon sa City High. Sa main gate, random din sa loob kung may threat. Bag checks, random or 100% during high-risk days. Clear bag policy for events. CCTV with monitoring, importante po yan. Focus sa gates, perimeter fence, hallways, parking, may tao dapat na nagbabantay ng live feed. Sa perimeter security naman, 8 feet na fencing dapat, may aganakalab na sa ugugaw plus anti-climb, walang blind spot, regular check sa butas at saka sa mga sira. Dapat meron ding nagro-roving na mga guards, hindi lang sa gate, patrol sa paligid during class at dismissal. Yan. Isa yan sa mga sinasabi ngayon ni General Harris Fama. Yung iba, i-reserve ko bukas. Pakinggan muna natin si Attorney Regal Oliva. 3 patay, mahigit 1 dosena ang sugatan at isang nakakakilabot na tanong. 3 students are confirmed dead. More than a dozen others were injured. At habang patuloy ang investigasyon sa San Jose National High School shooting, lumalabas naman ang alleged chat conversations ng 2 minor suspects. Kung authentic ang mga screenshots na ito, isang bagay agad ang tumatak sa akin bilang abogado. Hindi lang nila pinag-uusapan ang baril, hindi lang nila pinag-uusapan ang posibilidad na pagpatay. Pinag-uusapan din nila ang batas.
minors can't be charged. It will be handled different since we're minors. Takay makasuhan kita. Murder and illegal possession of firearms. And that immediately raises a legal question. Do they know exactly what they were doing? Maraming Pilipino kasi ang may maling akala na kapag minor ka, automatic, wala ka ng pananagutan. That is not entirely correct. Under the Juvenile Justice and Welfare Act, a child 15 years old and below is generally exempt from criminal liability. So if one of the suspects is indeed 14 years old, the law currently exempts the child from criminal prosecution regardless of discernment. But exemption from criminal liability does not mean exemption from accountability. The child may still undergo intervention, rehabilitation, counseling, psychological treatment, and placement in facilities designed for children in conflict with the law. Hindi ibig sabihin na tapos na ang usapan. Now, the situation becomes very different for a 15-year-old suspect because once a child is above 15 but below 18, the issue is no longer simply age. The issue becomes discernment. In simple terms, alam mo bang mali ang ginagawa mo? Naiintindihan mo ba ang consequences nito? At dito nagiging mahalaga ang mga alleged conversations. Because if a person is discussing murder, firearms, criminal charges, juvenile detention, and what happens after arrest before the crime even happens, prosecutors may argue that these are indicators of discernment. Hindi ito automatic proof of guilt. Hindi rin ito automatic conviction. Only the courts can determine that. But legally speaking, such conversations may be relevant in determining whether the accused understood the nature and consequences of the act being planned. And that is a crucial distinction. The issue before us is not simply whether the suspects are minors. The issue is whether they possess the level of awareness and discernment that the law recognizes as accountability. The uncomfortable reality is this. If a 14-year-old allegedly planned a killing, the law focuses on age. If a 15-year-old allegedly planned a killing, the law focuses on discernment. That is the line currently drawn by Congress. Whether that line remains appropriate after a tragedy that left 3 students dead and more than a dozen others wounded is a policy debate that this country may once again have to confront. But for now, let us not lose sight of the most important fact. This case is no longer simply about minors. It is about whether these minors understood the consequences of what they were about to do. Because if these conversations are authentic, the most chilling part is not that they discussed the law after the shooting. It's that they were already discussing the law before the shooting happened. And somewhere between talking about murder and talking about criminal liability, 3 young lives were lost. Another day. Si katutan na tatang tanagagi ka, mabata-batartan ya eksplenasyon ng attorney Regal Oliva. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Ang tuloy kiyari ni Nasaren pakabatan pa imano malalapuni at saray manangang tabay. Ang putang-putang irem balita. The Senate is under attack. Senate was never
under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang ransunata. Dami yung... Son ang puta-putang informasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1
1FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Totoo naman po yon. Mahal kita hanggang sa dulo ng walang hanggan. Di ba? SBM, Saray Balitan Matuwa. Say kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news untuloy. Alas 9:40 sa oras sila kantabay ni say lawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Wadjala sus matuan, susaray matuan, liknangay binmalay. Hello, good morning muna kay Sir Maxi Solis, kay Madam Mylene Alvaro, Yasay Kwanto, good morning Sir Joseph, Lugayan ko pare taga Stanza, Tansi Inarok, Intoy Wapson, salamat sa... Oy, Sir Intoy, kumusta ka na Intoy? Long time no hear. Kay Uncle Manuel Basa, good morning. Belated Happy Father's Day. Sa mga single ladies ng Barangay Basing, si Madam Emma Lipio, say Senior President na Senior Citizen at Barangay Basing, si Nana Bihing, Nana Kunching, and Nana Perla, aka Doktora at si Kagawad Esperanza. Ontanmat ng Madam Ja. At sa lahat po ng mga tagapakinig po natin, taga-subaybay dyan po sa bayan ng Binmalay, Wadjalaso, Matuan, Liknay, Binmalay. Wala may abasa tayo at atong tanagagik, Binmalay earns the 2025 Good Financial Housekeeping Award. Say kwanda di man natatang tanagagik, this recognition reflects the collective efforts of our municipal officials, employees, and partners in ensuring responsible governance and quality. Quality, quality public service for every Binmalinyan. Pag-usapan po natin yung quality public service for every Binmalinyan. By the way, bukas meron po tayong bisitang isang general para pag-usapan po natin yung mga magagandang measures na nasa utak niya para ma-prevent po natin, matulungan po natin, may guide po natin yung mga eskwelahan on how
to safeguard the safety of the students, ha? So, dito tayo sa quality public service for every Binmalinian. Una sa lahat, pupuntuhan po natin kumusta na po yung mga housing projects ng Balay na Binmalay, ha? Housing projects ng Balay ng Binmalay. Aliwan Housing Project na sa may Apalabasya Administrasyon, Aliwan Housing Project na Supamanya Punsyo Pilato, Nag-ingan Housing Project na Balay na Binmalay. Why? Apay, akin, bakit? Because ang pundo po niyan galing po sa kaban ng Binmalay. With some aid coming from other public officials, like nagak nalilingo si former Vice President Jojo Binay, Gantan. And by the way, si Vice President Jojo Binay is awarded doon sa OBP. O OBP, Office of the Vice President, Pasidungog 2026. At ganun din ang Barangay Council ng Barangay Balugo, Binmalay, Pangasinan. Kay punong Barangay Urbano aka Nunong de Los Angeles at sa kanya mga miyembro ng Konseho, Barangay Council, congratulations. Okay. So, ang tanong po ng mga Binmalinians, ante plano yo at satay housing project na Balay na Binmalay. You are speaking about quality public service. How will you render quality public service to your Binmalinians, sa mga Binmalinians? By giving them what they deserve, by returning the favor sa kanilang pagbabayad ng buwis, returning that favor to them in terms of services. Ano yung mga ibang services? Ibang services na pinag-uusapan po natin. One is itong housing projects na magbibigay ng bahay, tirahan ni Nitan Lalamot sa Bagyo, Nitan Lay Francisco, si Katutay Ngaran na sa may Bagyo. I'm not referring to any Francisco out there. No, I'm referring to the Francisco that is a Bagyo coming, paunlad Pilipinas, natanatang tanagagig. Anto susamay plano yo at sa te housing project na Binmalay. Tapi talaran nata, nasara ramay taga Binmalay, nasara Binmalinyan, ianggad nata natatang tanagagig, piogagip dala, kukugkugipon dala, susatay panayam da at saratan niya housing projects dahil it provides them security. It provides them amay atatong tanagagik niyagol ira at satay maksilya dagam, maksilya oran, say putang na panahon na tatong tanagagik. Si Katutay ilaluan nagkalalo la ira may kalamor si panayamanda tagpitagping lawanit, tagpitagping mga pira-pirasong amay tay may tarong, amay atot atatang tanagagik, yero, tagpi kalamor, yasay bintana da kalamor kortina labat, numaminsan ang gapuni. That will protect him from the heat of the sun, from the rain, and sari aguyit. Pitalaran dalatan atatang tanagagik. Kumun nagamuran damot itan. So, quality public service for every Binmalinian na tatang tanagagig. Kapighan. Anti gawon nyo satan, gawon yun white elephant. Antayo may white elephant. Yasay kabalik santutan na tatang tanagagig. Atay white elephant. At atan mara may rawi project na gobyerno, watan na batla katiwangwang, aga na nausara tatang tanagagig. A white elephant is a possession, a project or investment that
that yields ay tatong tanagagik ang gapi kakanaan to akin gapi kakanaan to tagday kakana agda usaran. Yun ang ibig. Yun ba ang katutay walad nunod data tan tanagagik? Anong plano nyo? Gagawin yung white elephant? Yung housing project na yan? Come on! Pera ng taong bayan yan. Give it back to them. Let them enjoy. Agaon tanatatang tanagagik. That benefits. Yaparad sikara at atang tanagagik. Bakit nyo sisiblot at sikaratan? Bakit tasing ay sisiblot yung sikara? Agyo ito at sikara? Anto igaw nyo sa tani? Pirdi nyo lamot sa kwarta noong balay? Agaon tanatatang tanagagik just because atan at agyo initiative, hindi kayong nagpasimuno niyan. Come on! Alisin nyo na sa utak nyo yan. Marami ng pinagdadaanan ng ating bansa. Kawigi-kawanan sa pantutungtungan niya korupsyon. Agaon tanataten tanagagik. Di ba ayaw nyo sa korupsyon? Ayaw nyo na masayang yung pera ng taong bayan? Then give it back to them. Award it to them. Tapen pinabangan damatla. Anto ni gagawin nyo? What is keeping you from awarding those units para sa taong bayan? Pinatayo po yan para sa taong bayan, hindi para sa isang tao, hindi para sa glorification ng isang tao. Yan po'y para sa taong bayan. Malinlinawtan at atang tanagaki, agauntan. Quality. You're speaking about quality. Sinasabi niyo yung quality public service. Then i-award nyo na po yung mga units na yan para hindi masayang ang pera ng taong bayan. Ni bali-bali pa ni Matye Award UI, agauntan, Good Financial Housekeeping Award. Financial means money. Agauntan. Tapos, pirdiin nyo, so kwarta noong balay, there is good financial housekeeping there. Sikatutan suliknaan, matuan liknaan, Nazaret bin Malinyan. Sa isa kayo ni, quality public service. Kumusta ratay daladalan at sa ratay barbarangay? Di man labat-lad si kami. No makakarkid man, agyula ulitan sumpasyar di man. Tanuan di, nadural sululuganan nyo at atang tanagagik. Litog, so daladalan mi di man. Litog, so dalan mi di man. Inerni, so sari arom niya lugar, at bali na biran binmali. Inerni, arom niya ren barangay, at bali na binmali, untan so kipapasi dalanda. Litog, at ating tanagagik, kalit is also one. Where is quality public service there? Sinasabi nyo, malaking kita ng taong bayan, ng kaban ng bayan. More or less, di ba? 300 million pesos na. Pangikanaan nyo sa tanong di ba dapat ikanatan at saray barangay at saray tutu for them to have a quality life? Si Presidente BBM mismo, sakit saray priority to make people's life convenient for them. Ang tigagawin to, mampapagawa na dalan, pasusumpa pararag kapunture daladalan agauntan. Because, yung mga dalan-dalan na yan is a sign of progress at atang tanagagi. Agauntan.
So, tapen ni iteryutan so quality public service sa tatong tanagaging. Iteryusok ganan siya mo't para sa ritutuo. No adaral-daral so dalanad barangay asikaso yu. Sa sikatutan mo't so sakaya manunan responsibilidad yu agauntan. Para kapan so sarate daladalanad barangay. Tapen jaruntan bali-bali so sa may dalanan na sa ritutuo. Ya agara litog-litog, natugtugtog, pati sari ululu da. Dapat di patog-patog, at saray dingding, na saray may luluganan, na kalalo saray may garong, saray tricycle, agaon tanatatong tanagaging. Oh. So, ibabagay yung quality public service. Pakitignan naman po yung mga daan para maramdaman namin, maramdaman ng mga taong bayan sa Binmali yung quality na public service. Di ba? Second, you action man. You are an action man. Yasi kayo mismo, personal o unla, at saratay lugar ya walay pangkaukulan. Action man. Then prove it that you are an action man. Aksyonan nyo, irarate problema mamat at sarate barbarangay. Aksyonan nyo, irarate daladalan, ya goratol, ya malitog-litog. Di ba? Hindi lang iisa nakafocus kayo. Dapat pantay lahat. Walay pankaukulan, ya apigaran, so sari daladalan, then focus there. Then yung what natin siya nitan. Aliwan saksakay sa pangituran nyo natin siya, nagaon tanatatang tanagaging. Aliwan solar lights labat. Dapat pati sarate daladalan, bali-bali mat. Para nibaga tayo, Binmali is progressive. So how can we say Binmali is progressive kung itong mga daladalan natin sa mga barangay, litog-litog? Yan natugtog-tog. Iray ulo-ulo tayo. At saray lulugan. Nagaunta na tatang tanagaging. So quality, public service, we want action. Nagaunta na tatang tanagaging. Sana ma-prove nyo sa taong bayan kung ano talaga yung sinasabi nyong quality public service. Ito, bibigyan lang natin ng pansin din. May nagsabi, say Oscar kuno, abayag yan na ugip. Antayo at ating tanagagik, it is not fair. This is a very unfair statement, very irresponsible, and very, tawag to at ating tanagagik, unethical, should we say, remarks. Imagine, sabihin mo, say Oscar abayag yan na ugip. Come on. No say Oscar bayag yan na ogi patatang tanagagig aga ko mo na naala so sari benepisyo na sari senior citizen. Dugande. You do not have the monopoly of good intentions or good service. It would be unfair doon sa mga nakaraang leaders that is undermining the capability, the talent, the responsibilities ng mga nakaraang mga Oscar-head. That is not fair. I tell you, that is a very unfair, unprofessional, unethical remarks. Kung gusto mong buhati ng sarili mo lang. Huwag ka nang manlait ng ibang tao. Di ba? Tapos you're always invoking the providence. Pero nanlalait ka naman, may gulay. Masamang manlait.
Because you do not have the monopoly of talents. May kanya-kanyang talents yan. Pero yung sabihin mong matagal na naugipang Oscar, may gulay. Pasalamat ka, ikaw ang nandyan. That alone you should be grateful. Pero wag ka na maglait. Kung ano man yung plano mo, pursigi mo. Pero wag ka nang manlait. Dugande! Agay kimala. Basta ito po, ang tandahan po natin. Binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. So it's another day, it's another Matuan Liknay, Binmalay at Saray Balitan Matwa SBM sa kabusol na Saray NBTF, managbalitay tilatan fake news. Ang tabayanan, susunod kagad ang punto por punto kay Atong Remo. Akala pa kantabay langula sa ilawasyon kaaro. Kapaborito yo, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at technical side si Mr. END, Engineer Nixon Dakal, with Jail Franz Kayabyab. See po bukas mga kapaborito sa pang edisyon ng ating SBM dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon.